Hey guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming and today, ang pag-uusapan natin is itong si Nyan Heroes. Anyway guys, if you're new to the channel, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga panibago nating uploads regarding kay Nyan Heroes. Let's go! So, welcome back mga tol. So, today, eh, pag-usapan natin tong si Nyan Heroes. Now, as you all know, merong magaganap na airdrop dito kay Nyan Heroes. And we only have a limited time to do it. I think it's gonna be uh, within this week. Okay, so we still have a couple of days to grind it. So, kung kayo, e eh, bago pa lang din uh, kay Nyan Heroes. So, pwede nyo na tong i-grind. So, kasi recent ko lang siya greenline, pero alam ko nila ko na sinyan heroes uh, a few weeks back sa Discord natin and also sa Facebook natin, no, para malaro nyo na din siya. So, uh, currently merong uh, meron tayong 11 referrals dito, kaya nakakuha tayo ng uh, 2,200 na referral points. But aside from that, yung other meows na token natin or yung points natin, okay, eh nakuha na natin sa ibang missions na meron yung uh, Nyan Heroes for task and also yung game missions which is kailangan yung makatapos ng certain quest in-game para makakuha kayo niyang uh, Meow's Point. Okay? And mag-reflect siya under game missions. So, currently, we do have around 60 plus. Like, I think this is around 63 or 62. Alright? I think 63 to. Okay? Or 62 pala. Sorry. So we we do have sixty two thousand um point, okay, which is gonna be convertible into nyan token upon uh, release ng kanilang airdrop, okay. So I'm not really sure magkano magiging conversion nyan, but the higher points you get, the higher uh, amount of airdrop you can have, okay. So pakita ko muna sa inyo yung mga tasks na meron sila dito sa web missions, okay. But kung gusto niyo mag-sign up, I will put the link on the comment section and then you can use my referral code para makakuha kayo ng bonus points. Okay? So may bonus points ako, meron din kayong bonus points. So kumbaga, it's a win-win situation. All right? Now, uh, meron din silang referral ta. So if you want to refer someone else, then you can refer them and you will get referral points plus a multiplier. Okay? Now, if you scroll down, there will be a mission board. So with this mission board, it's time bounded so limited lang yung time na yan so katulad nito like and repost so you have to like and repost so that you will be able to get 400 meows token okay then you can also submit your gameplay okay yung gameplay nyo guys uh submit nyo yan and then calling all streamers as well so i guess uh this is more on the influencer side okay so siguro magsasubmit din ako dito and magsasubmit din tayo ng mga videos uh also may newsletter so uh, pretty much uh, some basic tasks uh, more on the social side so going yung mga social side para at least makakuha kayo na extra meows point okay now uh, aside from this of course yung mga holders ng NFTs ng Nyan heroes okay mas malaki yung nakukuha nilang benefit like kung mapapansin nyo, ito 30,000 points kapag uh, meron kayong 9 genesis Nyan's. And then, kung meron kayong hinahold na genesis niyan, then that's additional 7.5. Okay? So, uh, aside from the stage 3 missions, no, eh, meron pa tayong continue your meow points playing in-game. Which is ipapakita ko sa inyo later on. Okay? So, yan. Napakadaming missions uh, ang pwede yung uh, kumplituin here. Pero ito yung mga na-complete na natin na missions. Okay? Sa stage 1. Then, update na natin yan. So, an-update uh, na natin sa epic wish uh, list natin yung Nyan Hero. So, nilagay ko na siya dyan sa wish list natin. Na-post na rin natin siya. Na-download na rin natin yung Nyan Heroes. And we're already playing it. So, sa mga nagtatanong paano siya i-download, all you just need to do is to go to Nyan Heroes homepage. Okay? So, nyanheroes.com. So, pagka-visit nyo dyan, uh, you will be ah uh, you will be seeing like a download option. Okay. So, let's say for example, you wanted to, to play the game. So, ang gagawin nyo lang is to uh, visit Epic Games. Okay. So, kunwari, uh, wala pa kayong Epic Games. You can actually create one. And then, isa-search nyo lang yung keyword na Nyan Heroes. Okay. So, dito. Okay. Nyan Heroes. Yan, pag sinerge nyo, dalawa yung lalabas. But, the thing is that you have to download the pre-alpha demo so that you can play right now. Kasi ito, hindi pa siya uh, yung official na launcher. So, kumbaga, ito nakaabang lang. Uh, once the pre-demo or pre-alpha is da or up, then uh, i-release -re na rin nila yung official game nila dito sa Epic Games. Now, isa sa mga napansin ko is that karamihan sa mga lumalabas na NFT games dito sa Epic Games are solid. Okay? Katulad nito ang Blade of God. Isa din to sa mga solid na games that is currently on a playtest right now. Okay? But unfortunately, we won't be able to play it kasi nga playtest siya and limited lang yung mga tao na makakapag-grind nito. So, kay Nyan Heroes naman, we can already grind it. So, all you just need to do here, guys, is to launch uh, Nyan Heroes. So, yan il-launch natin siya. Okay, then papakita ko sa inyo yung game missions na pwede nyo tapusin daily, weekly, and also yung during the event. Okay, so the reason why I am actually grinding it right now kasi late na tayong nakapag-grind dito. Currently, we, still, we have like 10 hours of playing time. So right now, maghahapit tayo kasi uh, I think matatapos na rin yung kanilang uh, play to airdrop which is itong missions na to. Okay. So we need to finish this as soon as possible para at least eh, matapos natin ang weekly uh, makatapos tayo sa events which gives me more points okay and also um this one so kumaga daily grind talaga to mga brother okay so kasama natin yung iba ng mga subscribers natin uh, sila researchers sila uh, codex sa pag grind nito So, yun yung uh, basically ginagawa natin. So, basically, the gameplay is very much simple. Uh, I'm gonna show you the gameplay, guys, later on at the end of the video. But if you finish these missions, then you will get a certain amount of myops. Okay? So, ito, guys, sana matapos natin kasi 25,000 to. Pero I guess I can't because it's already Saturday. Okay? So, too late na. So, ang i-expect ko na lang tapusin is ito. Okay, ito. Tatapusin ko to, Ito, ito, at saka ito. Yan, matatapos pa natin yan. Tapos sa daily naman, matatapos natin to lahat. Then with the event, uh, I'm not sure kung matatapos ko yung iba dito kasi yung iba headshot kills eh. eh kapag medyo kamote ka sa paglalaro ng FPS eh, hindi ka ganun kagaling sa headshots. Okay? But anyway, I'm gonna show you the gameplay later on uh, after the video or after this so that uh, magkaroon kayo ng idea of how it works. Now, uh, isa sa mga napansin namin dito is that napaka-solid ng backers niya. Okay, if you actually go to the website, uh, let's actually go to the website, guys. No? If you actually go to the website and check on their partners, okay? So, makikita nyo dito na it's actually backed up with different projects, Okay. Like try to imagine no uh, listing a game in Epic Games is one of the indicators na talagang seryoso ang developers and talaga namang gusto nilang uh, mapaganda yung uh, yung pangalan ng game nila okay uh, and being partnered with Epic Games is not easy they do have requirements they do have things to consider kasi they don't want to ruin their reputation which is they are they are already known as one of the uh gaming platforms uh, kung saan pwedeng mag-cater ng iba't ibang klase ng games so hindi naman siguro sila magiging uh, or makikipag-partner sa isang project na bulok or something like that tama ba so ito yung isa sa mga napansin natin since Epic Games already exploring the web3 space so marami na ding mga NFT games na talagang magaganda ang lumalabas kay Epic Games right now isa pa sa mga partners nila is itong si Razer. Kilala naman natin 'to. Isa 'to sa mga equipments na ginagamit ng mga gamers uh, up to now, no? Uh yung mouse natin, Razer ang gamit natin ngayon. So, kumbaga uh yung mga products na ginagamit natin uh, as a gamer, no, eh partner nila. Try to imagine that. So from that, may mga investors din sila. Okay, so uh, when it comes to the investors, we don't really know uh, the whole background of it. But ito pa lang partners guys, nasosolida solida na talaga ako dito eh. At the same time, isa pa sa uh, nakita ko kanina, okay, kasi kanina naglalaro kami ni researcher. And sabi niya, tatlong esports team ang papasok kay Nyan Heroes. One of those is G2 Esports. Okay, So, sino ba yung G2 Esports? So, G2 Esports lang naman guys, is isa sa mga competitive uh esports uh sa Valorant, okay? So, sa Valorant ko unang nakita tong G2 Esports, but I guess they they also play in other uh kind of games like Dota 2. Okay, so yan TI Champions, the TI Champions lost to this, something like that. So uh ayan no iba't ibang games ang uh, nilalaro ni G2 Esports and to say that uh G2 Esports is already collaborating with Nyan Heroes okay eh, that's something huge and it's a good news for the Nyan Heroes community okay ibig sabihin nakikita ng G2 Esports kung gaano kalaki ang potential ng gameplay ni Nyan Heroes okay na makikita nyo ngayon sa screen. So, ipi na natin yan. So, while it's playing, uh, isa pa sa mga uh, magiging uh, solid partners ng uh, ng Nyan Heroes is gonna be Fanatic. Okay? Fanatic is gonna be coming to Nyan Heroes as well. Okay? So, malaking scene ang mangyayari dito kay Nyan Heroes because the gameplay looks uh, cool. And uh, somehow smooth na yung ano nila, eh, smooth na yung platform nila guys. Kung mapapansin nyo, um dito sa mga dito sa video natin no, uh, if you're playing it on a good PC, somehow ma appreciate nyo yung uh, yung smoothness ng project nila. But anyway, yun nga, medyo syempre, kailangan medyo matino yung specs ng PC nyo para malaro niyo siya. Though, ang ginagawa naman ng iba dito is just doing the daily missions. Okay? Like yung daily heal or yung dailies. Para lang makuha yung meows na points. And that's the most important thing. You just need to gather those points. Para kahit paano is mas mapabilis yung uh, earnings nyo ng uh, meows dito sa game. Okay? Now, kung nakikita nyo sa gameplay, medyo kangkong-kangkong tayo dyan sa pinaggagawa natin we're not really a pro player pagdating sa mga ganitong klase ng games. We just enjoy the game itself. And uh, minsan, kapag meron akong free times, kasi syempre, nagna tayo, no, eh nilalaro ko tong Yan Heroes. Kung nagyayaya ako sa mga subscribers natin. So, right now, ang focus ko muna within the end of the week is to grind Yan Heroes para makuha natin yung mga weekly points and also some of the event points. Okay? So yun lang naman. Good luck sa inyo guys and hopefully pumaldo kayo dito kay Nian Heroes. I guess marami ng subscribers natin na naglalaro nito. And uh, gusto ko lang kayong bigyan ng update because eto nga yung balita na dalawang or tatlong esports team ang papasok. So sinabi ko na yung first two, Fnatic and also yung G2 Esports. So abangan nyo pa kung sino-sino yung mga esports uh, team na papasok dito kay Nyan Heroes. I guess Nyan, heroes, is gonna be the future of esports scene pagdating sa Web3. So I'm very much excited and hopefully lahat tayo na nag-airdrop uh, task is pumaldo. Yan lang guys, maraming salamat sa panonood and alam nyo na, peace out.